Hello mga katata, maikling kasaysayan dito sa Paway Church, Ilocos Norte. Bago pa man natin tuklasin ang maikling kasaysayan ng Paway Church, ay shoutout nga pala sa ating kumaring si Rose Manzano. Hello po! Ang Ilocos ay tahanan ng ilan sa mga pinakalumang simbahan sa Pilipinas. Isa sa palaging binabanggit kapag pinag-uusapan ang rehiyon ay ang kahangahangang St. Augustine Church or Paway Church na isang UNESCO World Heritage Site. Ang San Agustin Church o higit sa karaniwang kilala bilang ang simbahan ng Paway ay matatagpuan sa Paway, Ilocos Norte dito sa Pilipinas. At ito ay isang sining na itinuturing ngayon bilang isa sa pinakahalimbawa sa Pilipinas na nangunguna sa lahat ng Baroque architecture. Inabot ng halos 2 dekada para matapos ang pagpapatayo ng napakalaking edipisyo nito. Sinimulan ito ng mga Praileng Agustinian sa pamumuno ni Padre Antonio Estavillo noong 1694 at nakatapos noong 1710. Ang tatlong palapag ng kampanaryo ng simbahan ng Paway ay sadyang inihiwalay sa istruktura ng simbahan upang hindi ito makapinsala sakaling bumagsak ito. Ginamit din ng mga katipunero ang kampanaryo bilang poste ng pagmamasid noong Rebolusyong Pilipino noong 1896. Binubuo ito ng coral stone at brick na may 24 na malaking buttress sa magkabilang gilid at likod. At ito ay isang pangunahing halimbawa ng disenyo ng earthquake baroque. Ang simbahan ay tumayo sa pagsubok ng panahon. Nakaligtas ito sa mga digmaan at hindi mabilang na pagyanig at ngayon ipinagmamalaki ng St. Augustine Church sa Paway bilang makapangyarihang icon ng bayan at ng buong lalawigan. At walang katulad na kadakilaan nito ay patuloy na nagpapaibig sa Ilocos Norte at ng buong bansa.